ipapayo ko sa mga farmers na to start small and then dream big. Dapat big yung iyong goal. Pero you have to start muna as a small para masubaybayan mo yung process. One at a time. Alaga ka muna ng konting baboy, konting manok. Tapos pag nahasa ka na, alam mo na yung mga technologies. Saka ka ngayon mag-start na, mag-invest. Kung gusto mo mag-invest ng malakihan, saka ka mag-invest. Kasi kung along the way na nag-start ka agad ng malaki, wala kang know-how, wala kang mga technologies na susundan, doon nag-fail ang farm. So, start small and then think big. Magandang umaga pa sa inyo lahat. Ako po ay si Edelisa E. Ramos at welcome po kayo dito sa Uma Verde Eco Nature Farm. Una-una sa lahat, napapractice talaga ako ng engineering career ko. Tapos, nakapag-asawa ako ng isang OFW, a seaman. Minabuti niya na mag-stop ako sa aking work. And then, by that time, meron naman kaming child, a 2-year-old child. Hindi ako mapakali na walang ginagawa sa bahay. Ang gusto ko talaga is makatulong din sa family. A friend of mine introduced me the natural farming system. Nagkaroon ako na ngayon ng drive na mag-go into farming na rin ako. From 8,000 square meters naging 3.6 hectares. So, yun ngayong kabuuan na Uma Verde Eco Nature Farm. Nag-attend ako nung first na parang sa ATI na TOT seminar. So, TOT seminar naman ng natural farming. So, naandun niya yung paggawa ng mga concoctions, paggawa ng mga natural mga fertilizers, and then pag-aalaga ng livestock at pag-aalaga ng poultry. So, pag nag-alaga ka pala ng livestock, hindi dapat nakarely lang sa bibilhin mo na mga molasses or rice bran, dapat may sarili kang tanim. Hanggang sa na-introduce din yung Azolla, which is na in 2 weeks time, nilagay ko lang siya sa fountain, biglang dumami as in dami-dami. So, from natural farming, naging way para to go into organic. Kasi kung tutusin natin, yung sa natural farming namin is, it's a big no-no na magkaroon kami ng vaccination. Lalo na sa livestock at saka sa chicken. Sa organic, ina-allowed natin ang vaccination at saka, some other protocols na, which is na hindi namin ginagawa sa natural farming. Utilization of Azolla, kung paano mo ito ipapakain sa ating mga livestock and chicken, tapos yung pag-vermiculture, kung paano ka gagawa ng sarili mong fertilizer, and then yung mga waste material ng farms, iko-convert natin yan
into an organic fertilizer, yung decomposed farm waste. Tapos yung ating mga animal manure, ipapartially decompose natin. Gagawin natin naman siyang organic composted materials or yung organic fertilizer na tinatawag natin. And then yung sa protocol din ng DBS or yung deep bedded na kung saan ay walang amoy yung ating babuyan. So, nagkakaroon ng challenges ngayon na halimbawa yung pagpapalakim ng mga native pigs, kung paano mo ba ito padadamihin in the right way, na kung saan may mga technologies pala dapat na i-apply. So, medyo kulang pa ako sa training. So, since naandyan na yung DA, yung ATI, maraming pa trainings talaga na ibinibigay. Kung 2017 is 3 accreditation yung nakuha ng Uma Verde at napakalaking tulong. Mas na-disseminate natin yung mga iba't ibang technologies sa mga farmers. After na nanalo ako ng Gawad Saka Award noong 2016, doon na nag-umpisa yung mas lalong dumami yung volume na pumupunta dito para mag-research, mag-take ng mga parang documentary. Naging isang way na rin na mas lalo pang maging makilala ang Uma Verde or ako as a person na napakalaking tulong yung pagkapanalo ko talaga kasi ang naging nangyari pala is first time sa livestock na kaya parang naging title holder tuloy ako sa livestock na sa Bureau of Animal Industry na nagkaroon ng isang National Gawad Saka Awardee. Dumating na ngayon yung ATI. So, yung pagpasok ngayon ng FBS kay Ma'am Cynthia Villar Sipag at saka ng ATI, yun doon naman humugot ngayon ng mas more accreditation. Yung andyan na yung TESDA, tapos sumunod na yung ating DOT. At ayun naman ay mapalad na nabiyayaan ng ATI Region 4A ng isang incubator. Naman ang naging way rin na magkaroon na naman kami ng another source of income kasi may pumupunta bibili ng sisiw. Nakapag-produce kami ng mga silky. So ngayon, nagkakatulungan na kami ngayon kasi kumikita na rin ako. Dream ko na magkaroon kami ng isang munting paraiso. Parang ito ata yung dream na gusto kong tahakin. Na pag umuwi si husband from being an OFW, nasa isa na kaming farm na kung saan sama-sama kaming family. We will work together. Malayo sa sa city life. To 10 years, mala resort na siya, mala paraisong resort, na kung saan buo kaming family, andito kami lahat, yung aking si Onika, may family na rin, na dito na rin nakatira, si husband ko ay hindi na aalis, so buo na kami. Ang sabi sa akin ni Mommy, bakit hindi mo i-try na to run or to help me out in running our family business? Yun yung sabi niya sa akin. So, sabi ko, sige, pagbibigyan kita. Sabi niya, sige, try mo lang kahit 1 year. Sabi ko, sige, try ko 1 year. So, nung umuwi na ako dito sa Candelaria, sinabak niya kagad ako sa mga training. Kasi ang unang training na pinasabak niya sa akin, taxation and basic accounting. So, sabi ko, wait lang, farming, tapos may basic accounting and taxation. So,
yun, hanggat sa marami na siyang training na pina-attend sa akin, and nagugustuhan ko naman kasi nakita ko, lalo na nung na-meet ko yung mga ibang ka-group ni Mami sa Region 4A, na mga ibang group of farmers din. Same din ng pinanggalingan, yung iba galing din sa corporate world, ganyan. Tapos, ang naisip ko, oo nga naman, since only child ako, bakit ko pa aantayan na mag-retire para lang to venture into farming? Like, yun yung palagi kasi sinasabi ng mga iba eh. Gusto ko pag nag-retire ako, saka ako magpa-farming. So, ako naman, why not, habang nasa early 30s pa tayo, bakit di tayo mag-start ng farming? Wherein magagamit din naman natin yung mga skills at saka yung mga talent natin sa farming, which is na-apply ko na ngayon. Dapat baguhin na rin yung tingin ng mga tao or yung pagsistereotype ng mga tao sa mga farmers na yung iba, lalo na ang napapansin ko, yung ibang mga bata, parang hindi sila ganun ka-proud pag yung parents nila ay farmer or magsasaka, parang lagi nila sinasabi, magsasaka lang, ganyan. Dapat hindi ganun. Dapat yung mga farmers natin, especially nandun sa root grass level, dapat talagang natin sila, itaas natin yung mga bandera nila. Lalo na ngayon, like, nakikita ko na nagkakaroon na ng structure yung government in helping out the farmers with their projects. At saka yung pag-educate, which is very important. Isa rin sa pangarap ko yun na may konting swimming pool. Kasi magkakaroon ng kids eh. Tapos magkakaroon ka ng guest. Di syempre, yung iba lalo during summer. Gusto naman na pag yung ating trainees, naka-in-house sa atin. Syempre, may mga may mga amenities ka sa farm na kung saan they will enjoy. Na pag-alis nila sa farm, they have this memorable experience na dala-dala-dala nila na pag-uwi sa bahay ay doon pala sa Uma Verde yung ganito, dami mong makikita, andun may mga livestock, may poultry, tapos ikaw mag-i-enjoy ka ng stay sa kanila kasi meron silang mga recreational area, meron kang pwede kang mag-swimming, pwede kang makipag-interact sa pag magpapakain ng kanilang mga alaga. So maraming mga activities na pwedeng gawin sa farm. So yun yung dream namin na mga 5 years from now is maging gano'n na yung farm. Pag nakakapagbigay ka ng sharing, lalo na mga, halimbawa, success stories, yung sharing mo ng failure and success mo dito sa farm, maibahagi mo sa mga farmers na dumadarating dito, ang laking fulfillment on my part. Nakakataba sa puso ko na pag nakarating ka sa kanilang lugar or nakahalubilo mo sila sa isang gathering, na may mention yung name mo na na may natutunan sila dito. That keeps you keep on going kahit mayroong failure, mayroong hardship. Pero nasosolve. Wala namang binibigay si Lord na problema na hindi kaya nating isolve. Unang-una, kailangan nandun yung passion. Then, the skills na ang next na darating sa kanila. Kailangan na andun yung love at saka yung passion eh. Kasi, kung ikaw ay wala kang love or wala kang passion sa ginagawa mo, and then you will rely only to your tauhan, I think hindi magiging successful. Dapat naka-hands-on ka talaga sa farm na you as the farm owner. Dapat ang paa mo talaga ay nakayapak sa farm.